Hindi kita iiwan. Lagi lang ako nasa tabi mo. Hindi ako aalis. Nandito ako sa tuwing kailangan mo na makakausap. Makikinig ako kung kailangan mong masasabihan ng problema. Pangako, you're worth it. Ilang beses mo na bang narinig at nabasa ang mga ganyang katagak? Hindi ka iiwan. Mangangako sila at ipaparamdam sa iyo na mahalaga ka. Tapos, alam mo yung nakakaloko. Kung sino pa yung mga takot na iwan mo sila. Sila pa yung mga mangiiwan sa iyo. Palagi kong naiisip, bakit kaya? Ano kayang mali sa akin? Anong problema? Bakit sa tuwing may mga tao ako, napilit kong ipinapanalangin na wag umalis, sila pa yung mga nawawala. Sila pa yung parang hindi makapaghintay na iwan ka. Naranasan mo na bang maramdaman yung pakiramdam na kapag pakiramdam nila mag-isa sila, ikaw yung lalapitan, ikaw yung sasabihan ng mga problema, sa'yo iiyak, sa'yo magsasabi, sa'yo magtitiwala, sa'yo mararamdaman na nandun ka lang at willing kang pakinggan sila't hindi ka mawawala. Pero in reality, sa bawat pag-asa mo, iba pa rin yung tatakbuhan nila, iba pa rin yung gas nilang makausap at makasama. Sa iba pa rin nila gusto maramdaman na may kaibigan sila, pero hindi nila maisip na nandyan ka. Feel mo yung marami ka namang kaibigan at mga taong nasa paligid mo, pero parang ikaw lang mag-isa. Ayon, yung palagi kong nararamdaman sa pagkatao ko na minsan umaabot sa puntong napapatanong na lang ako kung kailangan may matatakot na mawawala ako, na ipaparamdam na mahalaga ako, na interesado sila sa akin, na hindi sila magsisisi na merong ako yung aasahan at magiging takbuhan nila. Kailan kaya? Tulala ka na naman. Tumingin ako ng masama kay Vriel at nailing na inalis ang pagkakaakbay niya sa akin. Bakit ba ang kulit mo? Umalis ka na nga. 1 linggo na siyang nangungulit sa hindi ko malamang dahilan. Alam mo, ang saya mo kapag nakikita kitang may iba kausap, pero kapag ako lang ang kasama mo, ramdam kong nagsisinungaling ka. Kwento ka sa akin. Ito na naman siya. Pinararamdam na naman niya. Interesado siya sa mga nangyayari sa akin. Bakit? Gusto mong malaman? Sa lubong ang kilay na tanong ko. Interesado ako sa lahat ng nangyayari sa'yo. Kasi mahalaga ka sa akin. Mahalaga ako? Kailan naman ang expiration ng halaga na yan? Wala naman akong sasabihin. Magboboring ka lang. Tumalikod ako, pero sinundan niya ako at ang nangyari, siya ang nagkwento ng mga bagay na hindi ko naman tinatanong, pero napuno ng curiosity ang utak ko. Tapos nung makita kong magkasama sila, lumapit ako, tapos hinalikan ko siya sa noo at sinabi ko mag-iingat siya. Nagkibit balikat siya, nahiga na sa damuhan dahil nasa field na kami. Ano? Ayun lang ang ginawa mo? Bakit hindi mo siya sinuntok? Patukoy ko sa lalaki ng girlfriend niya. Ginusto ng girlfriend ko yun. Hindi naman masama at nagsinungaling sa akin yun kung yun lalaki lang ang may gusto. Isa pa, hindi ko sasayangin ang kamao ko sa mukha nun na mukhang pagod na. Tumawa siya ng malakas, kaya nahawa ko. Niloko rin ako ng boyfriend ko eh. May nangyari sa kanila ng pinsan ko. Nanlaki ang mga mata niya. Napabangon at tumingin sa akin. Gago yun na. Tino yun. Uupakan ko. Tumayo siya at pinagpagan ang puwitan niya. Hindi na ako patayo. Saan tayo pupunta?
Nagtatakang tanong ko dahil hinihila na niya ako kung saan. Bakit ba naging kaibigan ko noong elementary to? Doon sa gagong ex mo, babasagin ko yung mukha nun. Ramdam ko yung galit niya, pero pinipigilan ko siyang puntahan ang room ng ex ko dahil ayaw ko ng issue. Huwag na, hindi na kailangan. Pabayaan mo na, sabi ko yun. Kasi walang pumapatol sa kanya. Kahit ako, kasi maliit naman yung kanya. Nagpipiling daks lang. Tumingin siya sa akin, sabay tawa na malakas. Totoo naman, natatawang biro ko. Aba, mali ko ba? Sa talong nun, ni hindi nga niya mahawakan ang bewang ko. Loko yung bibig mo naman, sabay tawa. Umakbay siya sa akin at dumaan sa room ng ex ko. Sanay na ako sa kanya. Matapos nun, mas naging close kami. Bagay na ayaw ko kasi alam kong mababago rin yun. Pero ako tong si Gaga. Hinayaan ang sarili kong masanay na nandyan siya. Bumagsak ako sa quiz. Naiiyak na bungad ko na makita siya sa labas ng room dahil sabay daw kaming uuwi. Ang pangit mo umiyak. Mag-re-review tayo. Babawi ka. Tahan ka na nga. Yumakap siya sa akin, ipinaramdam na para bang ayon ang pinakamabisang kamot sa lungkot dahil bumagsak ako sa isang quiz ng major subject ko. Yung tipong interesado siya sa lahat ng ginagawa at sinasabi ko. Yung pakiramdam na excited siya sa tuwing magkausap kayo. Yung mahalaga ka. Yung na-appreciate niya lahat ng ginagawa mo. Yung lahat ng kalokohan mo, sinasakyan niya. Yung sa kanya mo nakita lahat ng hinahanap mo. Then, mapapasabi ka na lang na, Hais, finally, may isang tao na rin na nakakakita sa akin habang tumatagal. Mas natatakot ako. Natatakot na baka isang araw mawala na naman yung nakasanayan ko. Angel, napatingin ako sa kung sinong tumawag. Kahit alam ko na kung sino yun. Hey, may problema ba? Kita ko alungkot sa mukha niya. Lalo na't nung papalapit siya, napapalapit sa akin at agad na yumakap. Patay na si Miggy. Naramdaman kong mainit na yung tela na balikat ko. Mukhang umiiyak siya. Nakaramdam ako ng awa. At same time, naiyak na rin ako habang nakayakap sa kanya. Yung aso niya, simula nung bata, namatay na. Alam ko kung gaano yun kasakit. Katulad niya, I was there when he needs me. Akong pinaramdaman niya, pinaramdam ko rin. At hanggat maaari, sobra pa. Pero totoo yata yung sinabi nila, kapag ikaw ang sumobra, talo ka. Gusto kita. Hindi. Mahal kita. Anikot, yumuko dahil lahat ng inipon kong lakas ng loob nawala na. Mahal din kita. Mahal na mahal. Kung bibigyan mo ako ng chance, pwede ba akong maligaw? Nanlaki ang mata kong tumingin sa kanya. Totoo, kaya yun? Baka nape-pressure ka lang, umiling siya at ginulo ang buhok ko. Seryoso ako sa'yo. Gusto kong ikaw na hanggang huli. I can see my future with you. Ramdaman kong nanubig ang mata ko't hindi na nag-atubiling yumakap sa kanya. Lahat ng sinabi niya tumatak sa puso't isip ko. I'm so lucky to have him. Naramdaman ko ang pag-agos ng luha sa mga mata ko na makita ang larawan naming dalawa. Bagay na hindi ko pa rin matanggap. At masakit pa rin para sa akin ang lahat ng yon. Akala ko lang pala dumating sa puntong bigla siyang dumistansya sa akin hanggang sa
naramdaman ko na sobrang lamig na niya. May problema ba tayo? Tanong ko kay Friel at tumingin din siya sa akin. Ewan, hindi ko alam. Malamig na sagot niya na ikinaturog ng puso ko. Anong nagawa kong mali? Gusto mo bang magkwento? Makikinig ako. Umiling siya at tumayot humarap sa akin. Wala akong ikwikwento. Hindi ko kailangan nakausap. Umalis siya. Iniwan na niya ako. Hindi ko alam kung bakit naging ganoon bigla. Kung anong nangyari sa kanya at sa amin. Unti-unting nawala yung mga pangako niya. But I want to stay. Baka may problema lang siya. Gusto ko, nandun ako kapag naging okay na siya. Friel, usap tayo. Yumakap ako sa kanya. Pero agad niyang inalis iyon. Nanubig ang mga mata ko pero pinigilan kong humiyak. Tinalikuran niya ako sa pangalawang pagkakataon. Hanggang sa 2 linggo siyang nawala. Wala sa kanila. Hindi nakausap. Hindi nagpaparamdam. At nagpakita. 2 linggo akong walang communication sa kanya. Saan ka napunta? Mukha akong tanga. Kakaisip kung saan ka nagpunta. Saan ka nanggaling? Kung anong nangyari. Bakit biglang ganito? Di mo na ba ako mahal? May iba na ba? Umiiyak. Natanong ko pero nanatiling blanko ang itsura niya. Bagay na pakiramdam ko wala na siyang pakialam. Wala akong iba. Hindi ko alam. Hindi ko alam kung bakit naging ganito. Pero alam mo, nung nawala ako, nakakita ako ng pag-asa. Na-realize ko na hindi pala talaga kita mahal. Siguro, naramdaman ko lang yun na mahal kita kasi binuo at kinumpleto mo ulit ako. Pero, hindi talaga kita mahal. Akala ko lang pala yun. Natulala ako sa sinabi niya. Ano yun? Paano yun? Bakit mo pinaramdam yung mga bagay na yun? Hindi kita pinilit. Nagkusa ka. Bakit ganito ang balik sa akin? Akala ko mahal mo ko. Akala ko hindi mo ko sasaktan. Tanong ko pero nanatiling ganun ang itsura niya. Akala ko rin nagsimula akong umiyak. Ang daming tanong sa isip ko. Bakit ang dali para sa kanya na sabihin yun? Nasaktan ako. Bakit? Akala ko mahal niya ako. Bakit ganito kasakit? I tried to fix everything, but I failed. Wala nagbago hanggang sa nasagad na ako. Huwag mo nang ipilit, masasaktan ka lang lalo. Nagmumukha ka lang tanga, Angel. Parang binato ako ng kutsilyo sa mga sinabi niya. Aalis na rin naman ako. I can't stay with you. I'm sorry. Sorry. Hindi ko ramdam. Gusto mong umalis? Sige, umalis ka na. Hindi kita kailangan. Umalis ka na. Umiiyak na pagtabi ko. At ginawaran niya lang ako ng ngiti. Lumapit siya sa akin at hinalikan ako sa noo. At sa pangatlong pagkakataon, tinalikuran niya ako. Ramdam ko pa rin ang sakit. Hindi nawala sa pagkatao ko. Naiwan akong maraming tanong. Naiwan ang pagdududa ko at mga sana. Naiwan yung mga bagay na nang dahil sa kanya. Pero anong magagawa ko? Paano ko mababawi yung taong hindi ko na maibabalik pa? Paano kita mababawi kung tuluyan mo na akong iniwan na hindi ko alam ang dahilan? Ang dami kong sana. Sana hindi ako umalis. Sana hindi ako bumitaw. Sana kinulit kita. Sana nagtiis ako. Sana nandito ka pa. Sana humagulgol akong hinawakan ang lapida ni Brielle. Yung mga sana at bakit na hanggang ngayon nandito pa rin dahil wala na yung posibleng makasasagot nun. Brielle,
Bakit ka umalis? Bakit mo ko iniwan? Anong dahilan ng pagkamatay mo? Sana sa akin ka humapit sa panahong kailangan mong makikinig sa'yo. Sana sa akin ka tumakbo. Sana ako yung naging sandalan ng paglaban mo. Pero bakit mo ko iniwan ng ganito kasakit na